Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, so for today's vlog guys, Tagalog funny Japanese translation. Ayan, welcome naman guys sa panibago nating edisyon ng ating vlog na wala namang kakwenta-kwenta. Alright guys, sana mapatawa ko kayo, pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And itap mo na rin ang notification bell button para updated ka lagi sa aking channel. Ayan. So without any further ado, let's go. Sa Hapon, ang "Is this yours?" Edi, "Sa'yo ba to?" "Ding, ang bato!" "Darna!" Ganon. "Sa'yo ba to?" Ito. Ano naman sa Hapon ang "Is this your property?" Edi, "Ari mo to?" "Ari mo ba to?" "Maliit lang." Yung ari mo daw, maliit lang. What the fuck? Nakaloka guys, parang walang kakwenta-kwenta tong vlog na to. Ano naman sa Hapon ang "Yes, this is my property." Edi, "Ari ko to." Hindi ari mo, kundi ari ko to. Oh my God! Wow! Ano naman sa Hapon ang "Can we have it?" Edi, "Sa amin to." "Sa amin na to." "Sa amin to," hindi sa'yo. Ganon. Paano masabi? Ano naman sa Hapon ang "You haven't washed your face." Edi, "May muta mata mo." May muta daw yung mata mo. Kalukuhan tong parang pinaggagawa ko sa buhay guys. Ano naman sa Hapon ang "You've grown so thin." Edi, "Kita na buto mo." Hello, muscle pa ba to? "Kita na buto mo." "Kita na buto mo." Nakita na daw yung buto mo. Ano naman sa Hapon ang "We meet." Edi, "Kita kami." "Kita kami." "Kita kami." Ano ka guys? Ano naman sa Hapon ang "Pogi." Edi, "Kamukha ko." Pwede. Yes! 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 Ano naman sa Hapon ang "Let's go quickly." Edi, "Tara, go." "Tara, go. Let's go." Ganon. Ano naman sa Hapon ang "Crazy." "You're crazy." "I'm crazy." Edi, "Tama ulo." May tama sa ulo. Ano naman sa Hapon ang "Get together." Eddie,
Magkita-kita kami. Magkita-kita kami. Ano naman sa hapon ang this is mine? Di sa akin to, walang sayo. Sa akin to. Sa hapon ang can I have it? Di akin na to. Akin na to. Sa akin na lang to. My God, who the hell cares? Ano naman sa hapon ang is this your briefs? Di Jackie Moto. Jackie Moto. Ano daw? Ano naman sa hapon ang drawing? Di turo raway mo. Turo raway mo. Nagtulo daw yung laway mo. Damn! Ano naman sa hapon ang he looks like you. He looks like you. Di kamo. Kamukha mo daw. Ikaw na nanonood ngayon, kamukha mo. Oh my God! Ano naman sa hapon ang maganda? Di kamukha ko. Gusto ko yun. Yung gusto ko yun. Kamukha ko. Oh. Ito guys, may pabonus. Pahabol, last na lang talaga to. Last na lang ha. Last na lang. Ano sa hapon ang bitsin? Ano daw sa hapon ang bitsin? Di Ajinomoto. Ajinomoto. A few inches later. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Sana napatawa ko kayo kahit papano, no, nawala yung stress nyo sa kalokohan kung itong blagadag na walang kakwenta-kwenta. Ayan, thank you so much guys for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, and please tap the notification bell button para updated ka naman sa aking channel. Antabayanan nyo guys ang aking susunod pang mga vlogs. See you soon. God bless everyone. I love you. Bye-bye.